Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach, ay magsisimula na po mga minamahal. Kaya ang lahat po ay magsipaghanda. Amen. Sa mga wala na pong ginagawa, tayo na po ay magsipasok dito po sa loob upang atin na pong masimulan mga minamahal. Amen. Ang ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubornian. Amen. Ako po nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at atin din pong pinapaabot ang dubling paggalang pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagbalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. Ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeida family. Amen. Maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubornia, amen. Katuwang po, ating pong beloved sister Ate Vines here, praise the Lord, at maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Amen. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging mga beloved children. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamanaping Jesus. Ngayon po, mga minamahal, ay araw po ng linggo. Amen. Ating pong Sunday General Worship. At tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bago po na makalimutan ng inyong abang lingkod, ako po'y bumabati ng Happy New Year po sa ating lahat. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y lubos na pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat bagong taon, mga minamahal, narito po tayo sa pananambahan. Amen. Sa banal na gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Na tayo po ay patuloy na pinagsasama-sama ng ating dakilang Diyos sa dakilang layunin. Amen. Binibigyan ng kalayaan. Amen. Na patuloy, amen, mga magpasalamat, sumamba sa Espiritu at katotohanan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya tayo mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, tayo po ay laging magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Aklat ng awit 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen. Lagi po tayong magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hindi lamang sa salita yung ating pagpapasalamat, mga minamahal. Amen. Ito ay lalakipan natin ng gawa. Amen. Sa pamamagitan ng pagsunod sa banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, aklat ng Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon, nag-ugaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang mga araw. Amen. Sa pamagitan, mga minamahal, amen, ng pagsunod sa banal na kalooban ng ating dakilang Diyos, amen, sa pagganap, sa pagsasagawa, mga minamahal, amen, ating mga tungkulin, ating inapapaabot ang ating taus-pusong pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos, amen, ng may kagalakan. Aklat ng Pilipos 4:4, mga galak kayong lagi sa Panginoon. Muli kong sasabihin, mga galak kayo. Amen. Mga galak tayong lagi, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hindi dahilan, mga minamahal, amen, ang mga kahirapan sa buhay, mga karamdaman, mga minamahal, mga pagsubok,
mga suliranin, mga minamahal, hindi yan hadlang, mga minamahal, upang tayo po ay mga galak na maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Yung buhay na walang hanggan na ibinigay sa atin na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Tagapagmana tayo, mga minamahal. Amen? Yan po ay hindi kayang tumbasan, amen, ng anumang bagay, amen, na narito sa sanlibutan, mga minamahal. Amen? Yan po, mga minamahal, ay isang na napakalaki, mga minamahal, isang dakila, mga minamahal, na regalo sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ito ay walang katumbas, mga minamahal. Kaya sinasabi, mga galak tayong lagi, lalo lang ating namamalas, malapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya sinasabi, mga minamahal, mga galak tayong lagi, mga minamahal. Amen? Ating pupurihin, ating dakilang Diyos, na ating pong lakas ng buong puso at buong kaluluwa, mga minamahal. Amen? Tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Meron tayong mga bibig, ating gagamitin sa pag-awit, mga minamahal, mga kamay, pagpalakpak sa katawan, pag-indak, mga minamahal, mga paa sa pagtalon, paglundag, mga minamahal, pagsayaw, makalangit na sayaw, mga minamahal. Amen? Ating ibibigay ang lahat ng kapurihan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Atin pong mga minamahal, amen, paluluguran ang ating dakilang Diyos. Sapagkat kapag nalugod ang ating dakilang Diyos, yung ating mga papuri nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, siya po ay nalugod sa atin, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya, na siyang ating laging inaasam-asam sa tuwi-tuwi na, mga minamahal, na tayo po ay nagkakatipon, mga minamahal, amen. At bago po tayo magpuri sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po tumayo at sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin ang patnubay at hallelujah ng ating dakilang Diyos. Amen. Na tayo po'y samahan sa araw na ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapang sa pag-iingat po sa bawat sa amin, at kami po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa kalakasan, kalusugan na aming pisikal na patawan, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa inyong abang lingkod, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, nagpapasalamat, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat, umalapang Jesus, ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, humihingi, umalapang Jesus, ng habag sa iyo, umalapang Jesus. Kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, kahabagan mo po kami, umalapang Jesus. Hallelujah. Linisin, hugasan ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming idinadalangin, umalapang Jesus, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabain po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, o malapang Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo na mga pinagpalang mga awit, mula sa kupunan po ng Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir, sa aming pagbibigay na aming kasamang bahagi tandog, umalapang Jesus, patuloy mo po kami, hallelujah, turuan maging matapat sa bahagi ito, umalapang Jesus, upang kami po ay magtapasa ng pagpapala galing sa iyo. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ang aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, malapang Jesus, para tingin mo po sila na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, malapang Jesus, dinadalangin sa iyo, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapang Jesus, hallelujah. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon, mga minamahal, sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po ay pangunahan sa ating pong mga joyful songs. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa pamumuna, sa ating MC,
At bago tayo darako sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapabot ang aking doble paggalang sa ating minamahal ginagalang evangelista, Willis Strad Almeda, the time prophet of our living and loving God, at syempre sa mga hindi malilimutang turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, ating beloved Mama Dear, at sa kanilang beloved children, sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved at Evans, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, mga maguhan, at bagay sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na nanunood sa gawain ng ating dakilang Diyos. Saan man kayo naroon sa mga oras na ito, mga minamahal, mapagpalang araw sa ating lahat at kung namang oras sa inyo. At aking binabati, pinapabot sa ating lahat, ang ipagbati ng Happy New Year. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon unang gawain sa taong ito, mga minamahal tayo lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos. Kaya at mga minamahal tayo magpuri sa ating pinakamamahal Panginoon, umawit tayo ng mga joyful songs. Tayo muna umawit ng isang malumanin awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siya gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay,
Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitin ka, pupurihin kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Nang ako ay malayo pa sa'yo, praise the Lord, hallelujah. Di alam kung saan ang tungo, ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, hindi tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan? Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y danglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Praise the Lord, hallelujah. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya
tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Mula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos binago. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako umaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako umaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, Diyos. Nalalagi ka sa tuwi-tuwi na. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. Okay, ganda ng umaga, kasi anong buhay ko at kay sigla, at ako'y maganda ng naawit at papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Okay, ganda ng umaga. Okay, ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko at kay sigla. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. At ako'y maghahanda ng at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Glory, hallelujah! Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-punong hirap at pagdurusan, sapagkat sa Kanya lamang nadarama ang pagmamahal. Lagi magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling.
O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda ng araawit na papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Lagi magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Yes, amen, hallelujah. Galing din sa kadiliman, puno-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang naramang pagmamahal. Lagi magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tandaan, katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pang darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Siya ang tandaan, katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. O kay sarap talaga ang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pag-iwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo tinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Praise the Lord, hallelujah. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, di mo ako pababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat,
pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan. Di mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb. Who took my sins and all my sins are taken away. Praise the Lord, glory. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord, show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory, hallelujah. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. Asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Jesus made me a believer. Out of me you praise His name. Since you talk about your love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over on you. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Glory! Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, 'cause the blinded eyes to see. It really believe it. I didn't know how it could be. Jesus got a whole night life one day. Let's make a believer say, glory, there is Jesus, make me a believer. Out of me you praise His name. Since you talk about your love for me, I'll never, never be the same. Oh, He changed my life completely and made it over on you. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk,
'cause the blinded eyes to see. And I really, really, really believe it. I didn't know where we could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer say, have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How we made the lame to walk, 'cause the blinded eyes to see. And I really, really, really believe it. I didn't know where we could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer say. And I really, really, really believe it. I didn't know where we could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer say. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, glory. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, created me a clean heart, oh God. Every your right spirit within me, created me a clean heart, oh God. Every your right spirit within me, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Created me a clean heart, oh God. And renew a right spirit within me. Created me a clean heart, oh God. And renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Spiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Spiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas,
God ako'y gawin mong tapat. We're together again, praising the Lord. Glory! We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, glory, holy, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Glory, hallelujah! Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. Glory! I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Glory! Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Glory, yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, yes, I know that I am. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer. Bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer. Bring the powers of darkness underneath my feet. Zion is the place of singing, Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise. Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of the Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, the city of the living God. So let us climb to the hill of the Zion, to the city of the living God, for our praise and testimony is in them. Nag-uumpa
katotohanan ang nagahari sa puso ko inong lumang. Di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, di mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Glory! Hallelujah! Sa bawat oras, ngayong ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, buhay mong handog sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. Glory, hallelujah! Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras, ngayong ipinamamalas tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, hindi kayang isipin, mundo sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Purihin si Jesus sa banal na templo, hindi sa uwitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awito sa silim ng ulpat lira, sa pagdunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitin sa salil ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Glory, hallelujah! Purihin sa tunog ng trompeta, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. There was a crowd gathered up from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost be poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and fell on every one of them. The wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again, glory. The wind is blowing again, the wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, we'll be saved from the day of Pentecost, for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again.
And the wind that blew at Pentecost keeps on blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Lord, I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained waving, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my spirit cry. From the waters lifted me, now safe and high. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. And shouting from the mountain top, proclaiming in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on, shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming, anytime. Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountains top, proclaiming in the city and streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on, shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming, anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. There is a bright new life that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it, or try to comprehend the hows and whys. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful, experience something that is grand. You can experience something that is marvelous. If you look the Savior, take it by the head. There is a bright new life that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. You don't have to fully understand it, or try to comprehend the hows and whys. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful, can experience something that is grand, can experience something that is marvelous. If you say to take your body, you are a great, big, wonderful God. You are a great, big, wonderful God. You are a great, big, wonderful God. Glory, glory, hallelujah. You are the great, big, wonderful God. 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 This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ay, gawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Si Jesus ay darating na, glory! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan.
doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat nagpupuri, glory, hallelujah! Nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan tunay na masaya. Lahat umaawit sa kalangitan, lahat umawit sa kalangitan, lahat umawit sa kalangitan tunay na masaya. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus, glory, hallelujah! Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus, umawit ang hallelujah. Pinalaya ni Jesus, pinihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, pinihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, pinihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, ang ating puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan, amang-hamangha niyang gawa. Siya'y nangatong magbalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Ang ating puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangatong magbalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Kung ika'y may problema at walang silang, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Gustan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo'y magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo'y magtiwala ng lubos. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Puro gito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan, gagalakan. Glory! May kasiyahan, kaya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan walang hanggan. Puro ito ang lalakaran, mga kasal na tatapakan. Mga luha ay papahiran, gagalakan. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagka si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagka si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire, keeping me alive,
keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. God, Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire. It's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's falling over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. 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 And all that is within me. Bless His soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal, Jesus. At dito natapos ang ating pag-uwitin sa joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal, Jesus. Tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagkapuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin na habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, ay muli tayong lahat, sama-sama manilang upang muli tayong samahan, patnubayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa ipangalan namin pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved pastor, Wildis Estrada Almeida, maraming salamat sa pagpapala pinagkalam sa amin. Sa umaga ito, sama-sama ka namin mapapurihan, malulhati, masamba pa sila mga Espiritu at sa katotohanan, at baka patuloy sa pagpuri sa kami lahat, papakubaba, magsisisa kami na sa pangasal pagkasala, pagkamali pagkukulang, ito may sa isip sa ita, so kapatawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya magsukrus ng Kalbaryo, at aming idinadalangin sa pagpupuri, sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, mga malumanan awitin. Samahan mo kami, kailangan ka namin langisan mo ang bawat papuring awitin na miali para lamang sa iyo, kasangkapanin mo ito, gamitin, magsilbing din spiritual na pagpapala, hindi mo wala ng kabuluhan. Ang pagdalaw ni mga sa araw na ito, puspusubin kaming lahat ng hinapagkatamis at banal na pasensya ang aming kailangan sa dalang Prophet Pastor Wildis Estrada Almeida, amin ang nakinig at tugunin yung mga dalangin habang sama-sama na palayas. Sasaway lahat! Madimonyo gawin na kaawin mga antok! Palapay palmas kasaut! We bind up kasaut! In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tayong patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga solemn songs. Tayo paunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah.
Tayo po mga minamahal ay patuloy na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po'y makipag-ugnayan sa ating pong dakilang Diyos sa pamagitan po ng awitin. Ito, praise the Lord. Did you ever talk to God? Tell Him that you need a prayer to love. When in Jesus' name believe in that God answer prayer. Have you ever scared and wounds every time you leave a fear? He knows you can always know His name, and He will answer prayer. Did you ever talk to God? Tell Him that you need a prayer to love. When in Jesus' name believe in that God answered prayer. Have you ever your care and wounds every time you leave a prayer? He knows you can always know His name, and He will answer prayer. You can whisper in a cloud to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there, and He will nurture you from. He's been there from the stars. Find the answer in His word. It's true. You'll be strong because He walks with you. By His faithfulness He'll change you to get answer prayer. You can whisper in a cloud to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been
friend. To love, pray in Jesus' name, believe. Pray that God answers prayer. Have you told Him all your care and woes, every tiny little fear? He knows you can always know His name, and He will answer prayer. You can whisper in a crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a loopy mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere that you go. He's been there from the start. You can whisper in a cloud to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts.
pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming kabahay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming kabahay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay magsamba sa luwalhatian, buong kahanalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba sa luwalhatian, buong kahanalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin na naming tinig, isisigaw sa buong mundo, dakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong kahanalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad.
nabubuhay. Dumagsaman ang mga pagsubok, alam kong ikaw sa aking susubaybay. Kaya ako'y susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Hesus. Ang sala ko'y iyong pinatawad, iyong pinagaling aking karamdaman. Binago mo lubos ang buhay ko, ngayon'y gamitin mo sa iyong gawain. Kaya ako'y susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Hesus. Kaya ako'y susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Hesus. Ang sala ko'y iyong pinatawad, iyong pinagaling aking karamdaman. Binago mo lubos ang buhay ko, ngayon'y gamitin mo sa iyong gawain. Kaya ako'y susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Hesus. Kaya ako'y susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Hesus. Kaya ako'y susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Hesus. Kaya ako'y susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang
mo, lubos ang buhay ko. Ngayon'y gamitin mo sa iyong buwain. Kaya ako'y susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko ay aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Hesus. Kaya ako'y susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko ay aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Hesus. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit ng maghari ang hari ng mga haring mangaral. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sakay Kristong nahimbing, sila'y magbabagong muli, at sila'y tatanggapin sa dakong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubong. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubong. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. At tayong nabubuhay pa ay salubong sa Kanya. Matibay natin pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating,
may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok, hindi ako matatakot, pagkat siya'y laging nakatanggol. Ako'y nagtitiwala kay Jesus, kahit saan dagat man o bundok, hindi ako matatakot, pagkat siya'y laging nakatanggol. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbangal. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang limit, sa piling ko'y hindi umaalis. Kasalubong sa hinagpis, si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbangal. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbangal. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. As a child, I did not see what God really meant to me. For in childhood I was taught to kneel
has blessed me through the years, but this storm is always near. What the Lord has given me can take away. If God to choose, I could lose everything in a moment's time. All I have belongs to Him anyway. All my silver and all my gold, all that treasure of my soul, this forever I could lose if God should choose. Without God, my life would be like a ship tossed on the sea. I would have no guide throughout the storms of life. So I'll follow where He leads, for He knows what's best for me. God makes no mistakes. His choice is right. If God should choose, I could lose everything a moment's time. All I have belongs to Him anyway. All my silver and all my gold, all that treasure of my soul, this forever I would lose if God should choose. God sent His Son, they call Him Jesus. He came to life. He let forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear
because I know, yes, I know He holds my future. And life is worth the living just because He lives. God sent His Son. They called Him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon, and into the grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know, yes, I know He holds my future. And life is worth the living just because He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know, yes, I know He holds my future. And life is worth the living just because He lives. And life is worth the living just because He lives. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Oh, come, let us worship and bow down. Hallelujah. Oh, let us kneel before the Lord our God. Oh,
Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Tayo'y sumamba at purihin Siya, luwalhatiin ang pangalan Niya. O Diyos naming Ama, papupurihan Ka at awitan Ka na may tuwa. O kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo Kanyang nilalang, purihin Siya. Tayo'y sumamba at purihin Siya, luwalhatiin ang pangalan Niya. O Diyos naming Ama, papupurihan Ka, aawitan Ka ng may tuwa. O kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo Kanyang nilalang, purihin Siya. Okay, sarap talaga ang maguri o sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan Ka, pag-iwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y tulo ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Masarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang diriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig ko, ikaw lang ang buhay ko. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Jesus, kailan man kita'y magpapalik, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Hallelujah! Mahal na mahal kita, Panginoon. Jesus, kailan marito tayo magpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay,
lingkod sa'yo habang buhay. Pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon Jesus. Kailanman di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y lagi. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap at puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa pagpupuring para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong napapagal, kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin na awit, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y sa'yo. Hallelujah! O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Walang imposible sa aking Diyos, kayang-kaya niyan gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Amen! Hallelujah! Walang imposible sa ating Diyos, kayang-kaya niyan gawin ang lahat.
tingin mo ay hirap ng buhay. Walang imposible sa atin iyon. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit ba sa'yo inaasam, higit ba sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobrang pagpapala ay tanggapin na. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit ba sa'yo inaasam, higit ba sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobrang pagpapala ay tanggapin na. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. So glad to be in God's service one more time. I will give Him glory, I will give Him praise, I will shine light deep into the night. I will give Him glory, hallelujah. I will give Him glory, glory, glory. I will give Him praise, hallelujah. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give Him glory, I will give Him praise, I will shine light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Make a joyful noise unto the Lord, all ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are the people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, and do it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, Dennis Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord, oh He land. Serve the Lord, serve with gladness. Down before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, and do it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah,
Thank you, Jesus. Thank you, that is Jesus. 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 Get all excited. Go tell everybody that Jesus Christ is. Oh, get all excited. Go tell everybody that Jesus Christ is. Oh, get all excited. Go tell everybody that Jesus Christ is. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings, oh Lord of Lords. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, hallelujah. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Let's celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate. Come on and celebrate. Come on and celebrate. The resurrection of our Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Hallelujah, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen. He is risen. And He lives forevermore. He is risen. He is risen. Come on and celebrate. Come on and celebrate. Come on and celebrate. Come on and celebrate. That's the resurrection of our Lord. Heaven rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. All those on the mountain top be glad and shout for joy. Hallelujah, rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice. Hallelujah. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. Hallelujah. All those on the mountains top be glad and shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love.
want with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. When the Lord has made, oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, oh, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, oh, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, oh the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. That's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me. That's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. That's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. That is bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. That is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. That is bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping us alive. It's Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Over me, it's coming up inside, my Jesus, coming up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Lord, oh, oh my soul.
name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. And that ends our congregational singing. Talagang napakasarap, papurihan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Na habang tayo nagpapawis, mga minamahal ko, hallelujah, lumulukso, lumulundag, mga minamahal ko sa kagalakan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang nakakapagpaabot, mga minamahal ko, hallelujah, ng papurit pagsamba sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Alalahanin po natin, mga minamahal ko, ngayon po ay bagong taon. Unang araw ng bagong taon, mga minamahal ko. First day of the new year, 2023, mga minamahal ko. So, let's start the year right, mga minamahal ko. Umpisan po natin ng tama ang bagong taon na ito, mga minamahal ko, at talagang pinagpalasalan ng pinagpalang mga anak ng Diyos. Unang araw ng bagong taon, talagang natapat, mga minamahal ko, sa ating pong Sunday General Worship, mga minamahal ko, pananambahan, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang tamang-tama, mga minamahal ko, amen. Na atin talagang umpisa ng taon, mga minamahal ko, ang unang araw ng bagong taon, mga minamahal ko, sa ating pong pananambahan. Para mga minamahal ko, talagang all year round, mga minamahal, ang ating pong mga minamahal ko, hallelujah, paglilingkod sa mga Panginoon ay talagang magiging talagang mainit. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating bigyan ng masigabong palakpak ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong ipinapaabot sa man of God, sa end-time prophet of our loving and living God, ang ating pong minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Of course, hindi natin pwedeng makalimutan. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating po nakita sa ating beloved Mama Dear, ang kanila pong paghuhulma sa atin spiritually, mga minamahal ko, ay pinakinabangan po natin ng husto. Narin ang kanilang mabutihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mamagulang sa mga Panginoon, para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy, mga minamahal ko, na makapamalaot, pamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal, and ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa na ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers. A blessed morning, aking po ipinabuhat sa inyo po. Aking po may iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon, baguhan man o datihan, at sa lahat ng ating mga beloved elders, at sa lahat ng ating po mga live webcast viewers. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon via Facebook Live, at maging sa ating YouTube channel. At ako po yung mabati ng Happy New Year! Mga minamahal ko sa mga anak ng Diyos na narito. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, pag bagong taon, mga minamahal ko, ang sabi nga nila ay talagang nagbibigay ito ng bagong simula. Amen? Amen? Bagong pag-asa. So mga minamahal ko, atin pong umpisahan, mga minamahal ko, ang panibagong taon na may kasiglahan, especially sa ating pong paglilingkod, mga minamahal. Amen? So wala pong puwang dito, mga minamahal ko, mga palutay-lutay na palakpak, sapagkat bagong taon nga, mga minamahal ko. At ang sabi nga ng banal na kasulatan, dito sa aklat ng Isaiah, kabanatang 40, talatay 31, mga minamahal ko, pamilyar ang bersikulo ito, mga minamahal ko, hallelujah, sa wikang English. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magbabagong lakas. Sila'y papailan lang na may mga pakpak na parang mga agila. Sila'y magsisitakbo at hindi mga papagod. Sila'y magsisilakat at hindi manganghihina.
Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo daw po parang magiging agila, mga minamahal ko. Hallelujah. Talagang nasa pumapailan lang, mga minamahal ko. Napakataas, mga minamahal ko. Amen? Nang lipad ng agila, mga minamahal ko. Hallelujah. At tayo daw po ay magsisitakbo, mga minamahal ko, ngunit hindi mga papagod. Tayo daw po ay magsisilakad, ngunit hindi po manganghihina. Amen! So, let's start our spiritual journey, mga minamahal ko, anew, with strength, mga minamahal ko, yung atin pong pagiging magana. Amen! Hindi po, mga minamahal ko, nanghihina, at hindi po, mga minamahal ko, talagang nangapapagod. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, akin na pong pinaghahanda, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga pinagpala mga kapatid. At medyo kakaunti pa lang, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong bilang. Marahil ay ang mga Kristiyano, mga minamahal ko, napuyat kagabi sa pagsasalo-salo ng pamilya sa medianoche. Amen? Pero mga minamahal ko, alalahanin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang napakahalaga. Amen? Na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay nasa pananambahan, especially ngayong unang araw ng bagong taon. So akin na po pinaghahanda, ating mga pinagpala mga kapatid. Tayo po ipangunahan ng ating beloved brother George Bigaong. Sundan po sila ng ating beloved adult choir sa kanilang mga papuring awitin. Maganda rin po ating beloved Sister Jennifer Ferrer, ating beloved brother John Michael Amaro, at ang ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. Sundan po siya, mga minamahal ko, ng ating beloved youth and singles choir sa kanilang mga papuring awitin. Get ready din sa ating beloved brother Samuel Villaruz at ating beloved Sister Veronica the Twin, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. So, hindi sa mga minamahal ko, tayo na po, mga minamahal ko, hallelujah, maghanda. Be attentive, mga minamahal. Amen. At mga minamahal ko, hallelujah, atin lamang pong i-focus talaga. Amen. Atin pong atensyon, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga inilalahad na mga patuto ng ating po mga minamahal na mga kapatiran. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. So, ugnarin na po ating beloved brother George. Wala po pala siya, mga minamahal ko. Narito na po, mga minamahal ko. At maganda na po ating beloved adults choir. Pagkatapos po ng ating mga kapatid. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Una, tigit sa lahat, apatapos pagluhati, pagpupuri at natatanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Pangalawa po, akin pong muling ipinapaabot aking paggalang at pagbati po sa ating beloved Evangelist Wildes Wada Almeida. Ngayon din po sa mga hindi malimutang aral ng ating beloved Pastor Les Almeida, sa kanilang beloved children, sa lahat po ng mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved older preacher, sa kanilang beloved daughter, ngayon din po sa ating mga beloved elders, sa kapiling po natin ngayon sa inyo po mga kapatid, baguhan man o datihan na nandito po ngayon. Happy New Year po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa may nagpalang araw po totoo mga minamahal. Dahil tayo po ay muli nagpangipangita at natapos na naman po ang ng huling taon mga minamahal, ang 2022 mga minamahal, at haharapin muli ang 2023, nakapiling po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, bagamat grabe po noong nakaraang taon, nandyan po mga minamahal na marami po tayong absent ako, marami po tayong mga trials, subalit mga minamahal, ramdam na ramdam po mga minamahal ang pagpapala, pagkalinga, patnubay at gabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat mga minamahal sa pagkakataon na ito dahil tunay nga po mga minamahal na sa panaginip mga minamahal, hindi pa po ako makapaniwala mga minamahal na makakapiling niyo po ako mga minamahal sa gawain to, sa ministeryong to dahil po yung abal lingkod mga minamahal ay ang pangarap po sa akin ay maging pari dahil halos lumaki na po ako sa kumbento, dyan na po ako nag-aral, dyan na po ako mga minamahal halos matulog. At tunay nga po mga minamahal na napansin ko po mga akala ko po ako po ay banal, akala ko po ang ginagawa ko ay tama, subalit nagtaka po ako nung ako'y magkaisip, mga minamahal, dahil po yung abal lingkod ay typical pa rin, mga minamahal na ganong typical na unbelievers, mga minamahal, bagamat ando kami simbahan, pero wala po sa isip, mga minamahal.
Bakit meron talaga mga minamahal na pagtuturo ng paggalang, pagpapagpapag, subalit mga minamahal hindi po ganong kalubos dahil nagmumura pa rin yung balingkod. Andyan mga minamahal na napakataas ng pride dahil akala ko noon pag pari ang kasama mo, siyempre minamano mo talagang VIP po pag may mga okasyon, lalo po mga ganito mga minamahal. At tuloy nga po mga minamahal, ang kasakin paglagi papunta ko sa Pasig mga minamahal, sa Maynila, doon na po ako mga minamahal. Nakapiling ko po yung mga pari, yung mga minamahal na natuto po uminom yung balingkod, mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, hindi na po natutong uminom, naging talamak na po sa alak yung balingkod. Umabot po mga minamahal na hindi na po makatulog ang yung balingkod kapag po ako hindi nakakaamoy ng alak. At tunay po mga minamahal, nandyan po mga minamahal na naging problema na po ako, mga minamahal ng kapulisan dyan, naging problema ako ng beloved loved ones ko. Subalit mga minamahal, napakarami ko pong napuntahan na. Pinaka-counsel na ako mga minamahal, wala na po ako sa kabanalan. Naghahanap po ako ng kapayapaan, katahimikan na aking pag-iisip. At tuloy nga po mga minamahal, no ako mayakag. Dito sa gawain to, sabi ko pinagbigyan ko lang. Dahil sabi sa akin, sagot ko merienda, pagkain, pamasahe. Kaya doon lang po ang aking naisip mga minamahal sa dako ng sa Cruzadas po, sa dako ng Luneta mga minamahal. At doon, pinagbigyan ko po yung ating beloved kapatid. At napunta po ako roon, nagtaka po ako dahil nagtatalunan, nagsisigawan, nandiyan po, mga nakataas ng kamay, biglang may nag-iiyak kami, nagpapalakpakan, sabi ko, iba ito. Gusto kong umalis doon mga minamahal sa dakong Luneta noon, pero hindi ako makalabas sa dami ng tao, mga minamahal. At nandiyan mga minamahal, natili lang po ako dahil hapon po yun mga minamahal, pinagmamasdan ko lang yung sikat ng araw, wala po sa aking isip. Mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, nung pinagmamasdan ko po yung sikat ng araw, umawid yung ating beloved finance choir, mga minamahal sa dako na Maynila, mga minamahal, nung papalubog po yung araw, mga minamahal, nandyan po. Hindi ko po namalayan, mga minamahal, yung aking kamay, nakataas na rin po, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon po mga minamahal, nung mag-umpisa mangaral, ang ating beloved evangelist, Wildes Soda Almeida. Nandun po mga minamahal, sabi ko, grabe. Parang tinapaktapakan, iurakan yung aking pagkakatolisism. Dahil yung pinag-aralan na mga iba po, mga minamahal, doon sa pinangaral. At ako'y tayo, upo ka, gusto ko mga minamahal na parang umalis na lang, gusto ko parang, para ba ako nalulunod mga minamahal. At doon po kami binigay sa akin yung banal na kasulatan nung kasama ko, sabi niya, Brad, huwag kang matarata itong banal na sa sundan mo, pangangaral. Nung aking sundan mga minamahal, doon ko po naisip mga minamahal, na yung pinapangaral ng beloved evangelist Wildes Almeida, wala po ni isang pagbabago. Yung pala po mga minamahal, yung aming pinag-aralan, yung aming hawak, mga minamahal na pinalibro pinag-aralan, mga minamahal, yun po na-revise na po mga minamahal. Nalihis lang po lahat, mga minamahal, nagkabaliktad po yung paniniwala. At doon po mga minamahal, habang po kami na kami po pinapatanggap ng ating beloved evangelist Wildes Almeida, doon po mga minamahal, na sabi niya, at tumapit para po ako sunod-sunuran at doon na tayo, mga minamahal, lumabas na parang amoy sa aking katawan na hindi ko malaman, parang umuus pa naman, at kapalit nun parang pa akong binuhusan na nagyayelong tubig. Kapalit nun parang malamig ang pakiramdam ko at sa tanang buhay ko hindi po ako umiyak, mga minamahal. Subalit yung pagkakataon na yun, mga minamahal, nandun po yung pag-uluha ng iyong balingkod, subalit behind that tears, mga naramdaman ko, yung pagkalinga, pag-aruga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Doon ko po naramdaman, mga minamahal, nandan may Diyos pa pala po tayong pinaglilingkuhan. Mga minamahal, yung aking pag-inom, hindi ko po maiwasan doon, baka ba umiinom, pero po, mga minamahal, nung mangaral, sa patuloy ko pa, pakikinig sa pangangaral natin, beloved evangelist Wildes Almeida, ang sabi mo mga minamahal, kapag hindi kayo makatulog, anumang dahilan, sabi niya, mag-overnight kayo. Sigurado, hindi pa tapos ang overnight, makakatulog na kayo. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko po sa ako ng Amoranto po yan, mga minamahal. At doon po mga minamahal, nag-overnight doon, hindi po makatulog mga minamahal, wala pong alak, hindi po makatulog. At doon po mga minamahal, nakidigla po ako ng patutuo na talaga tinapos ko po yung gawain. Pagdating po ng Sabado, mga minamahal, pumasok po ako pagdating ng gabi ng Sabado. Hindi ko na po naisip yung pag-inom ng alak, pinatulog po ako mahimbing ng ating pinakamamahal na Hallelujah. At doon po mga minamahal, hindi ko po hiniling. Mga minamahal, hindi ko po pinag-pray mga minamahal na yung aking pag-inom ng alak ay tinanggal. Yung time na yun, mga minamahal, yung pag-inom ng alak na yan, yung pagbabagong yan, yan po ay pinagkaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tuloy nga po mga minamahal, magmula noon hanggang ngayon, nung yung balingkod, makamoy ng alak,
naduduwala sa balit, mga minamahal, labis ako pinagpala. Ngayon, tinanggal na po lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dati-dati, Hallelujah. pag ganitong okasyon, wala po ako sa bahay, mga minamahal. Hindi ko po kapiling yung aking pamilya, mga minamahal. Nandun po ako sa barkada, nagiinuman. Subalit, mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, wala man po kami sa aming tahanan ngayon. Kapiling ko po yung aking pamilya, kapiling ko po kayo, naglilingkod sa ating Praise God. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, sa akin noon yung patutuo, hindi rin po ako nakikinig, hindi po ako niniwala through fasting and prayers, mga minamahal, na may kagalingan, may pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, sabi ko, mga minamahal, yung doktor, yung kabulani, maniniwala pa ako, pero subalit, mga minamahal, ang Diyos po natin dito. At sabi nga niya, maniwala ka at kanyang tutugunan. Alam niyo po, nung pagkakataon na nabigyan po kami ng trials, mga minamahal, yung aking beloved wife, mga minamahal, nagkaroon po ng cyst ng kanyang bukol sa kanyang magkabilang breast. Alam niyo po, sabi ni Dr. William Lord, sabi niya, kailangan operahan, tatanggalin dahil may lumalabas na po na dugo na push, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, wala po kaming ginawa, sabi ko, ito na yung pagkakataon, mahal na Panginoon. Alam ko, yung mga cancer, pinapagaling niyo, sabi ko, hindi iba ang Diyos, natin pinaglalagay siya pa rin. Sabi ko, alam niyo po, mga minamahal, a week before, humingi kami ng backup prayers, nagpuri kami, mga minamahal, at tunay nga humingi kahabagan natin pinakamamahal ng Jesus at sa Pangunang Panahal at beloved evangelist a week before na siya ay operahan at check upin, mga minamahal. At sa amin, doktor, hinanap po, mga minamahal, yung bukol. At sa amin last week, yung bukol meron pa. Bakit ngayon? Pwede bang, suggest ko lang, sabi niya, i-laboratory ulit, i-check natin ulit. Sabi niya, imposible yun. Hindi ako nagkamali. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, ayan yung pagpapala natin, pinakamamahal. Yung bukol na yan, mga minamahal, nung chinek siya, pinasok sa laboratory, pinasok sa lahat ng machine, mga minamahal. Yung bukol na yan po inalis ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. God. Hallelujah. Sa Pangunang Panalangin po natin, beloved evangelist Wildes Rada Almeida, kabalikan natin mga blood pastoral workers, grabe yung pagpapala, yung aking beloved daughter, puno ng galis mula ulo hanggang paa, mga minamahal. Nagnanana na po, hindi na po pumapasok sa school. Dahil po, mga minamahal, didikit-dikit na po yung kanyang daliri. Hindi na nga po makakain, makasubo. Sabi ko nga yung anak ko, babae pa man din, sabi ko, ba't ganito nangyari? Alam niyo po, mga minamahal, kung sa madaling salita, nung sabay mabautismuhan sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal, dito na po mismo, San Carlos Outreach Station, mga minamahal, Jesus Miracles International Ministry, mga minamahal, nung siya po mabautismuhan sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung aking beloved daughter, ngayon po, dilinis, lubusan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Hallelujah. Mga minamahal, ako lang nagpapasalamat pa rin yung aking beloved daughter din na isa, mga minamahal, yung bunso ko. Pag ganito malamig naman, naalala ko po, mga minamahal, yung kanyang unang patong-patong dahil di na po makahinga dahil sa hika. Subalit ngayon, mga minamahal, sa patuloy dahil paglilingkod, pakikinig sa salita ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, yung sila po yung ginagala at pinakamamahal na Panginoon through fasting and prayers, mga minamahal. Mga minamahal, yung aking bunso din ngayon, mga minamahal, hindi na po siya sinusumpong sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayong kabalingkod, mga minamahal, naalala ko po 2 years before, mga minamahal. Ganito rin po yun, mga minamahal, December 23, mga minamahal, ako po tinakbo sa ospital, mga minamahal, dahil para malayos, dahil naninilaw po ako yung aking sakit ng tiyan. Hindi na po ako mapigilan, mga minamahal, kaya sabi ko, sige, pa-diagnose nyo lang ako. Kung ano po yung dapat ipag-pray, mga minamahal, para sa ganun ay may pag-pray po. Alam niyo po, mga minamahal, ang findings po sa akin, meron po akong bato sa abdo. Mga minamahal, sa amin ng doktor, kapag hindi tanggalin yung abdo mo, maninilaw ka, maalason ka. Alam niyo po, December po yung 23, mga minamahal, 22, pinasok po ako, mga minamahal. Alam niyo po, sabi ng doktor, kailan ba pwedeng, ano ba gagawin ng operasyon? Pero kayo po yung nanalangin, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung kunin mo ako, kompleto mo, kung nilabas, kompleto mo kung kunin. Alam niyo po, mga minamahal, ang sabi ng doktor, pero walang schedule na doktor kasi nasa bakasyonan lahat, mga minamahal. By February, meron na. Sabi ko, Dok, pwede ba lumabas na kami ngayon dahil di ko na po makayanan, yung amoy ng doktor. Dahil hindi pa po na-hospital talang buhay ko noon, mga nasubal. Mga minatunay nga po, pinalabas po kami sa madaling salita. Yung February na yun, mga minamahal, pagdating ng March, hindi po ako pumunta, mga minamahal, pagdating ng March, naka-pandemic. Mga minamahal, sabi ko, grabe ito. Pero alam ko, nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po, mga minamahal, yung pagkakataon, hindi po ako na-operahan, mga minamahal. True fasting ay pinatungan ng kamay, mga minamahal, at blood of the picture, alam niyo po, mga minamahal. Hanggang ngayon, kaharap niyo po ako. Buhay na buhay at pinagpala po ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon Jesus. At tunay nga po mga yung aking ihinon, parang orange na po mga wala na po pag-asa. Subalit, grabe ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Mga minamahal, ako po labis na nagpapasalamat din po mga minamahal sa pagpapala niya. Tunay nga po mga paglilingkod sa ating pinakamamahal, hindi po lahat ng pagkakataon puro sagana. Tunay nga po mga minamahal, may times mga minamahal na tayo po talaga ay nangangailangan talaga ng paggabay ng ating pinakamamahal sa kanyang pagsubok mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nag-aaral po yung aking beloved son and daughter, 2 college mga minamahal. Wala po kaming trabaho, wala po trabaho. Ang tayong hanap po nag-aalaga lang po ng pato. Meron kaming konti negosyo, subalit hindi po sapat. Dahil 2 college po yun, mga minamahal. Subalit sa kahabagan natin, pinakamamahal na Panginoon, dahil kahit pagpupunta po kami sa gawain nun, mga ganito, mga minamahal, halos wala kaming pamasahe, mga minamahal. Subalit wala kaming ibang makukuha ng lakas pagdating ng bagay na yan, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pagdating namin dito, mga minamahal, nag-charge po kami, mga minamahal, through yung mga preaching, mga minamahal, through mga patutuo, mga minamahal. Alam niyo, yung 5 taon na yan, mga minamahal, takot po mag-almusal yung abal lingkod. Dahil po ang pagkasunod doon, almusal po ulit. Subalit, nakatalaga, naitanim sa aking isipan kapag wala kayong makain, sabi ng mahal na pastor noon, mag-fasting kayo. Mga minamahal, halos ganun po aming nagawa, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, kami po ay nagtiis pagdating sa kanto, mga minamahal, yung aking bilawas, mauna na kayo. Dahil wala kayong pamasahe, sapat lang sa kanila, mga minamahal. Subalit, pagdating ko, mga minamahal, bigla lang may papara sa kanto, saan kayo, Brad? Sabi sa ambar ito yung papuntang San Carlos. Sabi ko, doon ako papunta, sakay ka na. Ilang beses nangyari yun, mga minamahal. Pagdating sa bus, mga minamahal, akala po, dahil yung suot po natin ganito, akala po nila ko, sir, okay na, huwag ka na magbayad. Nagugulat po ako, mga minamahal, pagdating dito, galak na galak, mga minamahal, bagamat wala po kami makain pag-uwi, hindi po namin alam, mamaya-maya pag-uwi po namin sa bahay. Mga minamahal, yung mga tao, yung mga kami, minsan nagugulat na lang po kami, nandun na po, mga minamahal, may nagpo-provide na po na pagkain, piya po pinagkakaloob na ating pinakamamal pa yun. Yung 5 taon na yan, Pasko't Bagong Taon, hindi po kami masyado, mainam po mga minamahal. Kung meron na po, kasi may mga native po kami na mga nuknon, yun lang po mga minamahal. Subalit ngayon, yung aking beloved son and daughter, nagtapos mga minamahal sa kahabagan natin pinakamamahal. Praise the Lord! Grabing Hallelujah. sagana. Kung dati wala po kami mga minamahal pamasahe, ngayon po, pinrovide niyo po ang service. Pagpunta po at pag-uwi, pagpunta sa gawain ng ating pinakamamahal ng Panginoon ng tricycle, mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat po sa mga bar. Napakaraming patotoo yung aking beloved mother, mga minamahal. Opera na nakomatos in 3 days, mga minamahal. Sabi nila, ooperahan, mga minamahal. Wala po akong ibang ginawa. Nakahanda na kanyang lahat ng himlayan, kanyang kabaong lahat, mga minamahal. Sabi, kuya, uwi ka na lang. Para sa ganun, sabi niya, maratnan mo pa si Papa, Mama humihinga. Pagdating ko, humingi po ako ng backup prayers, mga minamahal. Pagdating ko doon, mga andala-dala ko yung patotoo, andala-dala ko yung pananampalataya. Hindi ko pinansin yung mga tao ron, hindi ko pinansin yung aking beloved mother na walang malay, mga minamahal. In 62 years old, mga minamahal, sabi ng doktor, wala nang pag-asa. Alam niyo po, ako po'y nanalangin, mga minamahal, tinatanggap ako ang beloved mother, bagamat wala po siyang malay. At tunay nga po, no, ako po'y magpuri. Gaano kahalaga ang pagpupuri, mga minamahal. Dahil nagpuri po ako ng joyful, mga minamahal, yung aking mga doktor, na aking mga tiyuhin, mga pinsan, sabi niya, inaakayala ako, sabi ko, wag. Alam niyo po, mga minamahal, nagpupuri ako, akala po nasisiraan ako ng bait. Alam niyo po, mga minamahal, ako nagpupuri, mga minamahal, nung papasolim na po ako. Halos magsasolim na po ako, mga minamahal, yung aking beloved mother, ginising siya ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! At pagdating noon, mga minamahal, ang findings naman ng doktor, sabi nila may blood clot na 7.5 centimeter sa kanyang cerebro, mga minamahal, sa kanyang utak. Kailangan barenahan, operahan. Alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po, tinanong ko yung kanyang doktor, ako po lang po hindi pumirma sa waiver, mga minamahal. Ako lang po hindi pumirma dahil hindi ako pumayag, mga minamahal. Sabi ng pinsang kong doktor, sabi niya, sabi niya, pumayag ka na dahil pag hindi ka pumayag, baka mademanda ka. Pati yung mga doktor, ng mga tiyuhin na nagagalit na, mga misada ko ng tugay. Sabi ko, alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, ganito lang to, sabi ko, bakit kapag naoperahan niyo aking beloved mother, anong kasiguruduhan niyo na mabubuhay siya ng normal? Anong kasiguruduhan niyo na siya ay mabubuhay na maayos? Alam niyo po ang sagot ng mga doktor, mga minamahal? Tunay nga po, sabi niya, hindi kami Diyos. Para malaman na yun lang alam naming paraan para mabuhay yung imong beloved mother. Alam niyo po, mga minamahal, ang sagot ko, insan kung kayo hindi kayo Diyos, ako ay may Diyos na siyang gumising sa ating beloved mother. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, nung sabi ko, sige, papayag ako, pero in this time, sabi ko sa kanya, dahil 48 hours lang daw dapat kailangan operahan na. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, papayag ako, pero pwede ba i-check up niyo ulit? Alam ko, wala na yan by faith in Jesus' name.
Alam niyo po mga minamahal, tunay nga pinagbigyan po ako at pag-check up nila, pag-MRI lahat, in laboratory mga minamahal, in-scan, tunay nga po mga minamahal. Yung blood clot na yan, nung pinasa ng kanyang neurologist mga minamahal, tunay nga po yan po inalis at tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Yung aking Hallelujah. beloved mother na dying na mga minamahal, siya po ay nadugtungan pa ng buhay ng almost 8 years sa kanyang pagbubuhay. Kaya labis ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal sa mga pagpapalang yan. Mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, napakaraming patotoo, subalit kulang po ang ating oras mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, labis ko nagpapasalamat sa pagpapala po yung physical, financial, mga minamahal, lalo higit sa pagpapalang spiritual, ang lahat po ng kapurihan. Magpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, our beloved brother George Bigaong, for that blessed testimony. Talaga naman mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi ng banal na kasulatan, signs and wonders shall follow them that believe. Amen? Ang mga himala, mga minamahal ko, hallelujah. Ang mga kamanghamanghang gawa ng malabang Panginoon, hallelujah, ilalakip sa mga magsisampalataya. At narinig po natin mga minamahal ko, mga sari-saring himala, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanyang buhay. Mga minamahal ko, patunay lamang, mga minamahal ko, totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At bago ko po ibigay ang pagkakataon sa ating beloved adults choir, akin po munang mga minamahal ko, hallelujah, atin munang batiin ating beloved newcomer. Meron po tayong bisita. At welcome po sa ating beloved Sister Julina Hangkan. Sila po ay galing ng Barangay Aguilar, Ladag, Pangasinan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Manatili lamang kayo, aming minamahal na kapatid na umantabay at pakinggan mainam mga minamahal ko ang bawat patutunan ilalahad ng ating po minamahal na mga kapatid. At tayo munang lahat ay tumayo at tayo muna'y umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. O kay sarap umawit, awiring makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiring makalangit, ibang ligayang sa iyo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Anumang wiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiring makalangit, ibang ligayang sa iyo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ang mga wiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, at wala nang si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Medyo kulang yung ating enerhiya sa crowd, mga minamahal ko. Hallelujah! Talaga. Kailangan po natin, mga minamahal ko, umpisahan ang bagong araw, ang unang araw ng bagong taon na may kasiglahan. Otherwise, mga minamahal ko, hallelujah, magiging mga minamahal ko, talagang malamya ang mga anak ng Diyos. Ayaw na malapang Panginoon yung mga malalamyang anak ng Diyos. Tayo po mga minamahal ko ay mga overcomers, di po ba? Mga mananagumpay na mga anak ng Diyos. So, huwag tayong magpadaig sa anumang kabigatan, anumang kalungkutan, mga minamahal ko, hallelujah. Bagong taon, ang sabi ko nga kanina, bagong simula, bagong pag-asa. And now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adults Choir. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless your beloved adults choir. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal ng Panginoon sa pagbuhos niya ng kanyang napakatamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. God's promise of comfort, mga minamahal ko, hallelujah, ay ating pong natatanggap sa tuwi-tuwina. Amen? At talagang nakakayanan natin. Baka talagang kung saganan sa atin, mga minamahal ko, mabibigat, very painful, mga minamahal ko, hallelujah, mga trials na dumarating sa atin. Pero mga minamahal ko, hallelujah, sa tuwing tayo po ay hawak-hawak na Panginoon at tayo po ay hinahawakan, mga minamahal ko, ng kanyang mga minamahal presensya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakakayanan po natin, mga minamahal ko, and we were able to withstand, mga minamahal ko, hallelujah, anumang talagang bigat, mga minamahal ko, hallelujah, anumang kalungkutan, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang inaalit tayo ng ating dakilang Diyos. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Patuloy tayo sa ating pong pakikinig ng ating pong mga patotoo. Narito naman po ating beloved Sister Jennifer Ferrer. At sundan po siya ng ating beloved brother John Michael Amaro. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, pagluwalhati, pagpaparangal at pagdadakila ay nauukol sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako man po, I also give double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalang na pastor, beloved evangelist, Will de Estrada Almeida, and we also cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida. Bumabati po rin po ako sa kanila pong mga minamahal na mga anak, sa ating pong mga minamahal na mga pastoral workers, sa pangangasya po na ating po beloved ordained preacher, sa kanila pong minamahal na anak, sa ating pong mga beloved elders na nandirito, at sa inyo po aking po mga minamahal na mga kapatiran, ang pagbati ko rin po ng isa pong Happy New Year po sa ating pong Amen. lahat. Praise the Lord, Lord. mga minamahal. Tunay nga po na walang dahilan upang tayo po ay malungkot sa araw na ito. Katulad nga po ng sabi ng ating pong minamahal na testimony leader po, mga minamahal, ay ngayon po unang araw ng taon at tayo po ay nandirito sama-sama na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Mga minamahal, nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa pagkakataong ito po na mapasalamatan ko rin po ang ating pong mahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala niya po sa amin nung nakaraang 2022 at ito nga po ulit tayo po ay susuong na nga po ulit sa bagong taon. Mga minamahal, hindi po natin alam ang ating kakaharapin. Subalit, ang tanging alam po natin ay meron po tayong Diyos na buhay na That's pwede po right. natin Hallelujah. kapitan, pwede natin pong tawagan at alam po natin na tutugon po siya. Praise the Lord. Mga minamahal, talagang pong ang mahal na Panginoon talagang naging napakabuti po sa amin, sa ating lahat po, mga minamahal, sa nagdaang taong ito po, mga minamahal, yung 2022 nga po, mga minamahal, and we are almost back sa ating po mga old ways, sa normal po, mga minamahal, almost pa lamang po, although talagang nakapag-celebrate naman po ang bawat isa, mga minamahal, ng halos katulad ng ginagawa po natin dati. Kaya nagpapasalamat po tayong lahat sa ating pong mahal na Panginoon sa mga bagay po na yan. Praise the Lord. Nandiyan din po, mga minamahal, ang mga pag-iingat po niya sa amin, sa akin po, sa aking po beloved sweetheart, sa kanya pong pagta-travel po sa medyo malayo po ang kanyang trabaho po ngayon, ang aking pong mga minamahal na mga anak. Nandiyan dyan po ang paggabay po ng ating pong mahal na Panginoon. Bagamat dumating din po, nadatnan din po kami, mga minamahal ng mga pagsubok nung nakaraang taon. Subalit napakabuti po talaga ng mahal na Panginoon na tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy lamang po sa pagdalo. May mga times na Hallelujah. bumabagsak po tayo, mga minamahal. May mga times ng akala po natin po, mga minamahal, ay naghihina po tayo, subalit napakabuti po ng mahal na Panginoon na mayroon po tayong mga minamahal na mga ngaral na tayo po ay pinapaalalahanan, na tayo lang naman po ay dumalo at ang lahat ng bagay ay ibigay lang po talaga natin sa mahal na Panginoon. Purihin po talaga siya. Alam niyo po, mga minamahal, itong nagdaang taong ito din po, mga minamahal, maipagpasalamat ko rin lamang po talaga, hindi po sa itinataas ko po ang aking pong sarili, subalit napakabuti po talaga ng Diyos, mga minamahal. Alam niyo po, sa aking pong trabaho bilang isa pong punong guro
guro. Hindi po madali, mga minamahal, ang humawak ng medyo marami-raming mga kaguruan, mga minamahal, at maraming mga estudyante. Subalit, lalo't nasa ganitong hamon pa rin po tayo, mga minamahal, ng pandemya, na hindi pa rin po talaga kami nakababalik sa normal. Although talagang 100% na po itong year na to ay bumalik na po yung mga bata. Subalit talaga napakabuti na mahal na Panginoon na ang nandiyan po parati, lagi po niyo nga pong naririnig, yung panalangin po ng halos lahat na nandirito na sa pagbibigay po ng knowledge and wisdom ng ating mahal na Panginoon. Ganun din po ako, mga minamahal. Grabing wisdom po ang ipinagkakalob ng mahal na Panginoon. Amen. Upang po, Hallelujah. mga minamahal, ay makapagbigay o makapagpaabot po ng desisyon po na tama po para po sa ikabubuti ng lahat. Alam niyo po, mga minamahal, ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat po talaga sa mahal na Panginoon dahil nga po itong taon po na-promote po ako from Principal 1, naging Principal 2 po ako, mga minamahal. Praise Sa the Lord. kahabagan lamang po Hallelujah. ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, bagamat kung isipin, hindi po parang maliit na bagay, subalit sa amin po, mga minamahal na nasa DepEd, mga minamahal, ang mapunta nga lang po, mga minamahal, maging punong guro, napakalaki, napakarami pong, kumbaga, na ang daming bigas na kakainin po, mga minamahal. At sa talagang napakabuti na mahal na Panginoon, talagang kung alam po niya ang desire ng puso po natin, mga minamahal, at kung nandoon na po talaga tayo sa posisyon na yun or pinagkaloob na po ng mahal na Panginoon, alam din po ng mahal na Panginoon na kung talaga atin din pong gagawin po talaga ang dapat, ay talagang lubos po tayong pagpapalain. Alam niyo po, mga minamahal, sa dinami-dami po ng aking mga nakasabayan po, mga minamahal, na medyo may edad na po sila, nakipag-rank po sila, mga minamahal, for how many times na po, sobrang tagal na po nila po, mga minamahal, subalit talagang ang anak ng Diyos ay hindi po talaga ilalagay sa huli ng ating That's pinakamamahal right. na Hallelujah. Panginoong Jesus. Sila man po, mga minamahal, ay nagtataka po talaga na bago-bago lamang po ako, mga minamahal, subalit talaga napakabuti. Wala po talaga ibang dapat papurihan kung hindi ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang po. From a school na medyo marami rin naman po sila kasi medium-sized school po yung aking dating pinanggalingan po, mga minamahal. Napunta po ako kasi nga na-promote po nga po, mga minamahal. Mas malaki pong school, mas marami pong guro, mas marami pong learners po, mga minamahal. Subalit nandyan pa rin po ang patuloy na paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na nung dumating nga po ako dun sa school po na yun, mga minamahal, talagang medyo hindi po nga ganun kaayos, mga minamahal, pati po yung relationship po ng mga nandoon ng mga kaguruan, mga minamahal, pati po yung physical aspect ng school, medyo hindi po talaga maayos. Subalit napakabuti ng mahal na Panginoon na tayo po, nagsisend po siya ng mga stakeholders po talaga na talagang willing po na itatap lang, kulang lang po talaga sila sa pagtatap, itap lang po sila at talagang nandyan po ang pagtulong po nila sa kahabagan at gabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Unti-unti po na medyo gumaganda, umaayos na po ang lahat. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan. Alam niyo rin po, mga minamahal, nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat din po niya sa akin sa pagdadrive sa araw-araw. Alam niyo po, mga minamahal, kung ako po, mga minamahal, kasi ay natuto lamang din po na mag-drive sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Tinuruan lamang po ako na aking po beloved sweetheart. Hindi po ako nag-enroll sa isang driving school po, mga minamahal. Talagang nandiyan po na pinanghahawakan ko lamang po talaga parati ang pangako ng ating mahal na Panginoon na lagi niya po tayong iingatan. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan po niya, araw-araw po yan, as in, mga minamahal. Medyo malayo po yung Balitisur Elementary School na kung saan nandoon ako ngayon. So, balit napakabuti ng Diyos. Nandiyo dyan parati ang pag-iingat po niya, mga minamahal. Purihin po talaga ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po sa kalusugan po namin ng aking pong buong pamilya po, mga minamahal, nandyan po talaga na may mga times na kami po ay nilalagdat, nagkakasakit din po. Subalit dahil nga po sa naririnig natin dito sa banal na pulpito, ano po ang sagot po, mga minamahal, ano po ang gamot? Wala pong iba kung hindi tayo po ay dumalo, magpuri at humingi po ng tawad sa ating pong mahal na Panginoon. Amen. Talaga napakabuti Hallelujah. ng mahal na Panginoon na nandyan po talaga siya para po pagalingin po tayo, pagalingin po kami, purihin po ang mahal na Panginoon. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pong mahal na Panginoong Jesus dahil nga po aking po din pong beloved sweetheart ay tunay po na siya rin po ay pinagpala po, mga minamahal, na bagamat medyo malayo nga po siya sa amin, sa akin po, subalit minsan yung talaga din po ang prize ng medyo umuokay po ng konti pagdating po sa kanyang trabaho, subalit
we make sure, He makes sure po mga minamahal na sa kanyang kahabagan lang po talaga na makarating po mga minamahal kapag araw po ng Biyernes po mga minamahal at Linggo nandirito po. At kung wala naman po talaga siyang gaanong mahalagang meeting ay nanonood po talaga siya mga minamahal sa ating pong live webcast. Alam niyo po mga minamahal, napakahalaga po talaga na tayo po ay parating nakikipag-communicate sa ating po mahal na Panginoon dahil tayo po ay nasa labas mga minamahal. Prone po tayo sa napakaraming temptations po mga minamahal. That's right, hallelujah. Napakabuti ng mahal na Panginoon na nandito po tayo, patuloy po tayong pinanghahawakan at higit sa lahat ay pinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ay ang patuloy po na paggamit po ng mahal na Panginoon sa akin po, sa aking pong buong pamilya po mga minamahal, sa kanyang kahabagan lamang po talaga. Medyo napakahirap pong pagsabayin po mga minamahal. Subalit, nandiyan dyan po ang paggabay ng ating mahal na Panginoon. Nakakayanin po natin ang lahat. Hindi po ba mga minamahal? Praise the Lord po. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Nandiyan dyan po na hindi rin po, wala naman pong perfecto po mga minamahal. Kaya nga po tayo nandirito. Kinahabagan lang po tayo ng mahal na Panginoon. Mayroon po mga hindi po kaya-ayang nagagawa. Subalit napakabuti ng mahal na Panginoon na kapag tayo po ay humingi lamang po talaga ng kapatawaran sa lahat-lahat po ng mga bagay na yan, talaga pong ipagkakaloob po ng ating pong mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal po namin ng mga kapatiran, patuloy po tayong dumalo. Another year na naman po ang ating susuungin po. Hindi po natin alam kung ano pwedeng mangyari. Subalit, tayo po ay manampalataya, tayo lamang po ay magkumapit sa ating mahal na Panginoon dahil sa Kanya lang po ang sure po. Mga minamahal, yung ibang bagay, wala po tayong hindi po tayo sure, subalit sa ating po pinakamamahal na Panginoon, sure na sure po tayo. Kaya purihin po ang mahal na Panginoon. Muli po, Happy New Year po sa ating pong lahat. Ang lahat po ng kapurihan po sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise Praise the the Lord. Lord. Lakasan pa natin yung palakpak na yan sapagkat yan ay para sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Jennifer Ferrer, for that blessed testimony. At talagang napakinggan po natin mga minamahal ko na talagang ni-recall niya mga minamahal ko ang mga nagdaang taon mga minamahal ko ng 2022 bagamat mga minamahal ko along the way may mga trials, hindi talaga yan maalis mga minamahal ko. Ngunit nung sinuma ng ating mga kapatid, mas malamang pa rin ang pagpapala at biyaya ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Sapagkat ang mga minamahal ko, hallelujah, ang ating Diyos mga minamahal ko ay talagang siya po ang nagkakaloob mga minamahal ko ng lahat ng mga bagay. Amen? Ating mga talagang dinidesire, mga minamahal ko sa ating pong buhay. Mga minamahal ko, ang sabi nga ng Salmo, aklat ng Salmo, kabanatang 84, ang talatay 11, mga minamahal ko, sinabi dito, sapagkat ang Panginoong Diyos ay araw at kalasag. Ang Panginoon ay magbibigay ng biyaya at kaluwalhatian. Hindi siya nagkakait ng anumang mabuting bagay sa nagsisilakad ng matuwid. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Nothing good is withheld, mga minamahal ko. Hallelujah. Sa isang anak ng Diyos na humahanap, mga minamahal ko, ng katuwiran ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, talagang wala pong ibang sekreto, pinakasusi. Kung mga minamahal, paano na naman natin susuungin, tatahakin ang panibagong taon, mga minamahal ko, on our spiritual journey. Amen? Kumapit lang, mga minamahal ko, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At huwag matakot, mga minamahal ko. Meron akong nabasang quote, mga minamahal ko, na ang sabi, never be afraid of tomorrow, for God is already there. Huwag daw tayong matakot sa araw ng bukas sapagkat ang mahal na Panginoon ay naroon na. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Patuloy tayo, atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother John Michael Amaro. At maganda na po ang beloved children's choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po lahat ako po ipinabati ng ang pinakamataas sa pupurit pagluluwalhati ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen and amen. Praise the Lord. At dobling paggalang po sa ating ginagalang na Pastor, Evangelista Will Estrada Almeda. And we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating beloved Mama Dear. To all beloved children po, to all beloved Almeda children po, ay bumabati po ako ng magandang tanghali po sa inyo. Sa ating beloved workers po, sa dakong po ito ng San Carlos Outreach po, sa pangunguna po ng ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Buboy Neer, sa kanilang pong mahal na anak, ating beloved Sister Vines,
Sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, baguhan man po o datihan, sa ating live webcast viewers po, manatili lang po kayong nakaantabay mga minamahal. Sa lahat po mga minamahal na bumubuo ng San Carlos City Outreach po mga minamahal, bumabati po ko ng magandang umaga po sa inyong lahat at Happy New Year din po mga minamahal. Amen. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sa unang araw po ng taong 2023 ay nandyan po na ako po nabigyan ng pagkakataong po mga minamahal upang mapasalamatan po siya sa lahat po ng mga kamanghamanghang gawa na kanya pong ipinamalas po sa aming buhay. Amen. Para po sa mga hindi pa po nakakarinig ng aking patutuo mga minamahal, alang-alang sa mga baguhan mga minamahal. Katulad po ng ibang Kristiyano sa dakong ito mga minamahal, kami rin po ng aming buong pamilya ay dumanas ng matinding pagsubok, pag-uusig sa buhay mga minamahal. Taong 2022 po mga minamahal nang kami po ay mapunta sa dako po ng Mindanao. Andun po mga minamahal, hindi po namin alam kung ano ang aming dadat nandun mga minamahal, subalit isa lamang po ang nasa isip po namin, hindi po ito magiging madali mga minamahal. Subalit, nandyan po mga minamahal, kami po ay kumapit sa ating pinakamamalaping Jesus, tinignan kung ano ang plano ng ating pinakamamalaping sa aming buhay mga minamahal. Bagamat andyan na nahihirapan mga minamahal sa bawat pagdalom namin mga minamahal, andyan na dahil wala po kami may pamasahe, wala po kami ni singkong duling mga minamahal, kami po ay naglalakad, makapunta lamang po sa banal na gawain natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit po mga minamahal, andyan na tunay na hindi po nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang mga anak mga minamahal. Andyan na habang naglalakad po kami mga minamahal, nakakakita po kami ng barya-barya sa aming dinaraanan mga minamahal sa kalsada mga minamahal at sakto po pagdating po namin sa highway kung saan po kami sumasakay ng aming pong tignan yung mga barya-barya na napulot po namin mga minamahal, buo na po pala ang pamasahe. Amen. Hallelujah. Tunay napakalaking pagpapala mga minamahal kahit na usubukan po natin maglakad ngayon mga minamahal. Gaano man yan kalayo mga minamahal, mahihirapan na tayo makakita ni piso. Subalit, sino ang naglagay ng barya-barya na yun kung hindi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus? Amen? Right. Hallelujah. Sa aming pong pagdating mga minamahal, andyan na sumasalubong po kaagad ang banal na tamis na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon na siyang tunay na isang pagpapala sa bawat Kristiyano mga minamahal. Sa aming pong pag-uwi, mga minamahal, hindi na po namin iniisip kung paano po kami makakauwi dahil alam po namin maglalakad ulit po kami. Subalit tunay ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Siya ang gumagawa ng kaparaanan mga minamahal. Andyan na habang naglalakad po kami, hindi pa po kami kalayuan sa banal na gawain. Andyan po na may humihinto pong sasakyan po sa aming harapan mga minamahal. Minsan pa hindi pa namin kakilala yan mga nakikita lamang po kami mga minamahal naglalakad. Pinapasakay po kami ng libre. Pabalik po sa aming tahanan mga minamahal. Amen? Pinapasalamatan ko lahat yan sa pagpapalang mga pagpapalang pinagkaloob po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maski man din ako po mga minamahal sa murang edad dati-rati. Napatunayan po mga minamahal ang pagbibigay ay siyang susi ng katapatan ng pagbibigay mga minamahal na may katapatan ay siyang susi ng pagpapala mga minamahal. Amen. Andiyan na kung dati-rati mga minamahal, kami po ay naglalakad papunta sa banal na gawain ni pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nang dahil po sa pagbibigay ng may katapatan mga minamahal, kami po pinagkalooban ng 2 tricycle mga minamahal at 1 motor mga minamahal na gagamit po ng buong pamilya. Praise the Lord. Sa banal na gawain mga minamahal. At kung dati-rati rin po mga minamahal, kami po ay baon sa utang mga minamahal. Andyan na dahil din po sa pagbibigay ng magkatapatan, ang mga pagkakautang pong yan may binayaran po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At yung aming tahanan mga minamahal, nung kami po napunta sa dakong pong yan ng Mindanao mga minamahal, yung aming pong tahanan mga minamahal ay dati pong bodega po. Andyan na, ang ginawa lang po na aking beloved father mga minamahal, andyan nagtagpi-tagpi ng, pinagdidikitan lang po nila ng mga scrap na plywood, scrap na mga yero mga minamahal. At kung meron po mga butas-butas mga minamahal, ang ginagawa po ng aking beloved mother, tinatakpan na lang po yan ng plastic mga minamahal. Para hindi lang po kami masilip sa loob po. At kung umuulan mga minamahal, andyan na yung aming sala mga minamahal na parang higaan, na parang nandun na rin po yung ang aming kusina mga minamahal, napupuno po yan ng batya, ng balde, maski yung pitsil namin mga minamahal, nilalagay na po namin sa sobrang dami ng tulo mga minamahal.
Subalit, tunay mga minamahal sa sikreto ng pagbibigay mga minamahal, ngayon po mga minamahal, kami po'y pinagpala ng bahay mga minamahal na nandyan kahit Amen. bumagyo po. Hallelujah. Kahit bumagyo po mga minamahal ay napaka-relax po ng aming pamumuhay, ng aming pag-iisipan mga minamahal. Yung peace of mind na yun mga minamahal, hindi po natin mabibili yan mga minamahal. Subalit, That's right. Hallelujah. matatagpuan po natin yan kapag atin po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Pinapasalamatan ko lahat yan sa pagpapalang mga pagpapalang po yan mga minamahal. Maski man din kami po na aming buong pamilya ay sinubok po ng pandemic mga minamahal. Hindi po kami naging exempted po. Yung aking beloved mother at aking beloved father po ay tinamaan po ng COVID-19. Yung aking pong beloved father ay dumating po sa point na naging critical po yung condition po nila mga minamahal. Andyan na kung paano sinabi po nila kung paano po nila ano po nararamdaman nila mga minamahal. Yung aming bahay po mga minamahal, maliwanag po yan sa loob dahil marami pong ilaw mga minamahal. Subalit, nung time na nag-critical po sila mga minamahal, yung mga ilaw po na yan para naging Christmas lights po mga minamahal, ganun po kaliliit yung liwanag na yan sa paningin po nila. At yung oxygen po nila mga minamahal, oxygen level po nila ay bumaba po yan ng husto. To the point na talagang hinahabol na po nila yung kanilang hininga. Sa mga panahong pong yan, mga minamahal, sa kadahilan ng tayo po ay tao lamang mga minamahal, nandun po yung panghihina mga minamahal, nandun po yung pagkakaba mga minamahal para sa ating mahal sa buhay. Subalit, sa mga panahong din pong yan, mga minamahal, hindi po tayo pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Patuloy po kami nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Humingi ng backup prayers sa ating mga pastoral workers. At sa unang dalangin namin ating ginagalang Pastor Evangelista Wilde Estrada Almeida, ang aking pong beloved father, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pinapasalamatan kong lahat po yan ng mga pagpapalang pong yan, mga minamahal, sa nakaraang taon. Nandiyan na ang masagana pagpapala sa atin, sa bawat isa mga minamahal buhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Pinapasalamatan ko lahat ng pagpapalang pong yan mula po sa pisikal, material at lalo higit sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat, pagluluwalhati at pagdadakila ay naukulang sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God bless your beloved brother John Michael Amaro sa pinagpalang patutuong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah. Talagang masarap talagang mga minamahal, balik tanawin. Amen? Yung right word, mga minamahal, alalahanin. Mga minamahal ko, ang kagandahang loob na ating pinakamamahal na Panginoon sa nagdaang taon, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang kanila pong pamilya, mga minamahal ko, ay talagang sinubok din, mga minamahal ko, ng talagang hindi birong pagsubok, mga minamahal. Nagkaroon ng mga minamahal ko, hallelujah, COVID-19 virus na talagang deadly, mga minamahal ko, nakamamatay. Ang sabi nga, dumating na sa punto, mga minamahal ko, na talagang critical ang ating kanya pong mahal na ama, mga minamahal. Talagang halos maubos na, suffocate na, mga minamahal ko, yung kanyang baga. But God is good. Amen? Talagang ang panalangin ng matuwid, mga minamahal ko, hallelujah, avail it much. Dahil kung tayo lang, mga minamahal ko, walang intercessory prayer ang man of God, mga minamahal ko, wala tayong magagawa. Pero ang sabi nga ng banal na kasulatan, the prayer of a righteous man availeth much. Kaya nga mga minamahal ko, talagang pribilehiyong matatawag na ang ating ministeryong kinaroroonan is a prophet-led church. Mga minamahal ko, hallelujah. Talagang tayo po ang, mga minamahal ko, talagang nakakatanggap ng benepisyo sa panalangin ng matuwid, mga minamahal ko, ng ating pong minamahal na Evangelista Wilde Estrada Almeida, ng ating pong mga minamahal na mamanggagawa, mga minamahal ko na 3:00 pa lamang ng madaling araw ay lumuluhod na sa mahal na Panginoon upang tayong mga nasa labas ay ipanalangin at pag-ingatan na ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang only God can turn trials into triumph. Only God can turn test, yung pagsubok na yan, into a testimony. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At this point in time, habang naghahanda ang ating beloved children's choir,
sa kanilang mapapuring awitin. Tayo po muna lahat ay tumayo. Tayo po muna umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's Word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's Word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's Word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ating samahan ang ating mga beloved chikiting sa kanilang mapapuring awitin. Our beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng makalangit na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng beloved Children's Choir, nais po namin batiin ang aming kapwa mang-aawit na si Sister Jamil Milan ng isang happy birthday po. At taos puso rin po kaming bumabati ng isang happy New Year. Praise the Lord! Hallelujah!
Jubilee. Come on, said Jubilee. Jubilee. Sing it like we've been, yeah. We have the victory. Jesus is victory. Oh. You. Come on, said Jubilee. Jubilee. Sing like we've been here. I wanna clap louder than before. I wanna sing louder than before. I wanna jump louder than before. I wanna shout louder than the air. Freedom, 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 before. I wanna sing louder than before. I wanna sing wider than before. I wanna shout louder than the air. Freedom, freedom, before. I wanna shout louder than the air. Freedom, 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 freedom.
no more change, no more bondage. I am free. No more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. No more shackles, no more change, no more bondage. I am free. No more shackles, no more change, no more bondage. I am free. No more shackles, no more chains, no more bondage. I am free. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah. yourself down. Raising up the broken to life. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Oh, I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found. Was blind, but now I see. Oh, I can see it now. Oh, I can see the love in your eyes. Laying yourself down, raising up the broken Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved children's choir. Talagang napakasarap ang awiraman ko. Hallelujah. Dami ng napakatamis at banal na presensya ng mga Panginoon. Na ating labang nanam namin yung bawat liriko, mga winamal ko ng mga awiting yan, mga winamal ko, tiyak, mga winamal ko talagang we will feel the holy presence of the Lord, mga winamahal. At patuloy tayo sa ating testimony portion at atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. At sundan po siya nating mga papuring awitin natin, beloved youth and singles choir. Pumalakpak muna ang mga anak ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nira, at sa kanila pong beloved daughter. At dobling pagalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, at sa kanila pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panisus. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panisus dahil sa unang buwan po ng taon, tunay po na ako din po ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panisus dahil ako po ay kanyang kinahabagan na magpasalamat po sa ating dakilang Diyos, sa ating pong pinakamamahal na Panisus. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panisus dahil tunay po mga minamal, kinahabagan po kami ng ating pinakamamahal na Panisus na amin po siyang makilala dito sa katotohanan mga minamal sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panisus
dahil po sa dinami-dami po ng mga tao, mga minamahal. Isa kami sa aking buong sambahin na kabagan po niya upang amin siya makilala dito, mga minamahal, na Diyos na buhay, Espiritu at katotohanan, mga minamahal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus. Alalahanin ko po, mga minamahal, kung gaano din po kabuti ang ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat ang sakit ko po noon, mga minamahal, ay chronic depression, demon possessed na babali po ko, mga minamahal. Tunay po na kung hindi po ako nagkamali, mga minamahal, 1 taon at 8 buwan ko pong tinaglay ang aking sakit, mga minamahal. Kaya wala po akong ibang gustong gawin sa aking sarili noon, kundi tapusin na po ito para matapos na rin po ang aking paghirap, mga minamahal. Subalit napakabuti na ating pinakamamahal na Jesus, dahil noong pong nakilala ko po siya sa pamamagitan ng radyo, mga minamahal, sa Jesus Miracle Hour. Tunay po na aking napakinggan ang mga kapatiran na nagpapatotoo, mga minamahal. Sa tulong po ng Banal na Espiritu Santo na ating pinakamamahal na Jesus, sila po ay pinagaling po sa kanilang karamdaman, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, sa radyo po, mga minamahal, tinanggap ko po ang mahal na Jesus bilang Diyos, Hari at tagapagligtas po ng aking buhay. At ako po ay nagsisi, mga minamahal, at ako po ay pumunta po dito sa may dako po ng San Carlos City Outreach, Pangasinan ng midweek service, December 17, 2008. Tunay po na ako po ay nagpabautismo, mga minamahal, sa aking unang pagdalo ng hapon. At tunay po na patunayan ko po na totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil wala po akong ininom na gamot. Ang sakit ko po, mga minamahal, sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, ang sakit ko po, mga minamahal, na chronic depression, demon possessed na babaliw. Ito po sa kabagan na ating pinakamamahal na Jesus ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil mula po nung kami kinabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, tunay po na may Diyos na po na magpapagaling sa aming karamdaman, mga minamahal. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat po niya sa amin sa taon na 2022, mga minamahal. Dahil tunay po na nakaranas po tayo ng lindol, bagyo, mga minamahal, grabing lakas ng hangin. Tunay po na mayroon pang COVID-19. Subalit napakabutin po ng ating pinakamamahal na Jesus, dahil kami din po ng aking buong sambahan ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong pagpuprovide ng trabaho po ng aking beloved husband at anak. At ganun din po sa akin, mga minamahal. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil nagproprovide din po siya ng pinansyal namin, mga minamahal. Tunay po na may ginagawa din po ako, mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil nagpro-provide po siya, mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa karunungan din po na ipinagkakalo po niya sa aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral. At ganoon din po sa karunungan din po na ipinagkakalo po niya sa aking beloved husband at anak sa kanilang pagtatrabaho. Pinapasalamatan ko din po ito sa ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa atin pong pinakamamahal na Jesus, dahil Beloved youth and single squad, iniingatan please po prepare. niya ang ating beloved pastor, Estada Ameda, kanya pong beloved family, sa buong Iglesia ng Diyos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-ingat po niya sa akin din po, mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. God bless you, beloved Esther Elisa Munda Cruz, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At talaga naman, mga minamahal ko, hallelujah. Nirecall din ng ating mga kapatid, yung nakaraang 2022, mga minamahal ko. At talagang marami pong kalamidad ang talagang dumating sa ating pong mahal na bansa. Amen. At nariyan pa, mga minamahal ko, hindi pa tuluyang umaalis ang COVID-19, mga minamahal. Pero mga minamahal ko, sa lahat ng mga challenges, mga hamon sa buhay, mga kahirapan, mga sakuna, mga minamahal ko, hallelujah, mayroon tayong Diyos na masasandingan. Matatawagan, mga minamahal ko, amen? At provider of our needs, mga minamahal ko. Ang sabi ng ating mga kapatid, siya ang nagkakaloob ng kanilang ikinabubuhay. Meron po siyang, mga minamahal, yung kanya pong beloved husband na mekaniko ng motor, mga minamahal ko, ay talagang dinadagsa ng mga nagpapagawa, mga minamahal. Kaparaanan naman ang Panginoon para mai-provide, mga minamahal ko, ang kanila pong mga pangangailangan. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon habang naghahanda
ating mga beloved youth and singles choir, tayo po muna lahat ay tamayo, tayo po muna umawit sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. If you was about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. Is my Savior, is my brother, is my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and His love for me, day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. You ask about my fortune and would like to hear me boast. If you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and His love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and the love for Him grows stronger day by day, day by day. If you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. And Jesus loves me too. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ating samahan mga minamahal ang mga hanay ng mga kabataang ito sa kanilang mapapuring awitin. And our beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles choir. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Bago po umawit ang buong kupunan ng Beloved Youth and Singles Choir, kami din po ito pusong bumabati po sa ating lahat ng isang Happy New Year po. Amen. Hallelujah. Your love exceeds all I could think. You are the creator of all things. I may not understand or see your way, but I follow every word you say. Lord, you're perfect. There are no words that I can say. You are the reason I'm here today. No problem is too small for your great hand. Lord, please include me in all your plans. I'm a willing vessel, work through me. Clean this heart and purge all that's unclean. But through your mercies I will cease. I shall for this gold after you mold me. You is a Lord, you're perfect.
more, but it won't prosper. When the darkness falls, it won't prevail. 'Cause the God I serve knows only how to triumph. My God will never fail. Oh, my God will never fail. I'm gonna sing a victory. I'm gonna sing a victory. For the battle belongs to you. Gonna sing. I'm gonna sing a victory. I'm gonna sing a victory. For the battle belongs to you, Lord. There's power in the mighty name of Jesus. Everyone be made I'm not backing down from any giant. I know how this story ends. I know how
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait na Diyos. We will see a victory. Ating makikita ang pananagumpay ng mga anak ng Diyos sa tulong at habag lamang ng walang Panginoon. The enabler. Siya nag-i-empower sa upang manalo sa laban. Sinasabing na reading it. He can take what the enemy meant for evil and He turned it for good para sa kanyang mga anak. Awitan pa natin ang pinagkamamalapit this time around. Nagmumula sa kibuturan na ating mga puso. Awitan natin ang koro na awitin. We will see victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna sing of victory. I'm gonna sing of victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna sing of victory. I'm gonna sing of victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna sing of victory. I'm gonna sing of victory. For the battle belongs to you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin na napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. God bless you, beloved youth and singles choir. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal ko at atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Samuel Villaruz. At ang huli pong magpapasalamat ating pong beloved sister Veronica the Twin. Praise the Lord. Hallelujah. Ating beloved brother Samuel Villaruz. Amen. At kung dyan na po mga minamahal ko, palakpakan muna natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahat, ipagdakila, at pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Double honor po sa ating beloved evangelist pastor, Wilder Estrada Almeida. At atin rin pong patuloy na inaalala ang mga pinagpalang mga turo at aral ng ating pong beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Praise God. At akin rin pong pagbati sa lahat po ng ating minamahal na mga gagawa. Sa pangangasiwa po natin beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter, sa lahat po nating minamahal na mga preachers, at praise God, sa inyo pong lahat mga minamahal, praise God. Ako po'y lubos na nagpupuri, nagpasalamat sa Malapenon. Minsan ang pang-aking malaluhating Malapenon sa mga himala, sa mga kabutihan ng Malapenon sa aking buhay, sa aking buong sambahayan, praise God. Ako po'y lubos na nagpupuri, nagpasalamat sa Malapenon dahil bago ako masib sa gawain ito, ako po ay may matinding karamdaman. Andyan po yung peptic ulcer po mga minamahal. At andyan po na malala na po itong mga minamahal. Ano man yung aking kainin, inumin, talagang inilalabas ko na mga minamahal. Ayaw nang tanggapin ng aking katawan. Talagang sa sobrang lala nito, talagang andyan na pag sumumpong po ito mga minamahal. Talagang magdamag po ako namimilipit sa higaan. Andyan na sa sobrang sakit talagang hindi ko alam kung paano ko babaluktot, kung gano'n, paano ang gagawin kong paghiga, pagupo, dahil sa sobrang sakit mga minamahal, talagang ako'y lubos na pinahirapan ng karamdaman ko yan na peptic ulcer. Ngunit nung ako'y dumalo sa gawain ng Malapenon, dahil ito'y napapanood ko noon sa TV, naging isa akong yung laging sumusubaybay sa gawain ito sa TV. Andiyan po talaga yung napapakinggan ko yung mga patutuo
sa mga cancer na pinapagaling dito. Talagang ako'y nasa-challenge po mga minamahal. Dahil sa medisina talagang hindi agad-agad napapagaling yung mga cancer na mga yan. At ngunit sa gawain ito talagang andyan po talaga yung pinapatuto nilang mga himala na kanilang naranasan. At andyan po yung pangaral ng mga pastor na talagang very challenging po sa akin. Dahil ako rin po dati ay isang galing sa Katoliko, mga minamahal. At talagang napakarami rin pong mga pangaral na hindi kumpletong itinuturo sa Katoliko pang mga minamahal. Kaya ako'y na-challenge. Ako'y dumalo sa gawain ito. At sa aking pagdalo, ako po, andyan po yung tumanggap ako sa Malapiron. Ako'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamalaping Jesus. Praise God. Tunay po na yung pong aking peptic ulcer po mga minamahal. Yan po yung instant po na pinagaling po ng ating pinakamamalaping Praise the Lord. Hallelujah. Anong ako'y mabautismuhan po mga minamahal. Andyan po yung agam-agam. Talagang andyan po dahil first day ko pa lang mga minamahal. Talagang sabi ko, inaabangan ko kung totoo nga yung himala na yung kagalingan dito mga minamahal. Andyan po yung inaantay ko na sumpungin ako, atakihin ako ng aking peptic ulcer po mga minamahal. Ngunit tunay po na wala po akong naramdaman. Talagang ako'y instant na pinagaling ng ating pinakamamalaping Jesus. Amen. Glory to God. Hallelujah. At andyan po mga minamahal sa aking pagdalo. Andyan po yung mga pinapangaral. Sabi nila, pag ikaw ay may ulcer, idaan mo sa pag-aayuno. Sabi ko mga minamahal, dahil may ulcer na nga, mag-aayuno ka pa. Sabi ko, parang kontra sa turo ng doktor. Ngunit gusto ko rin kung patunayan mga minamahal, kung totoo nga ulit. Sinubukan ko ulit mag-aayuno mga minamahal. Ako'y nanalangin at sa aking unang beses na pag-aayuno, ako'y pinagpala ng Malapiron. Ako yung nakapag-ayuno ng 3 araw na straight po yan mga minamahal. Praise God. At tunay po, lubos na ang kagalingan talaga ang pinagkaloob ng ating pinakamamalaping Jesus. Praise God. Glory Hallelujah. to God. Hallelujah. Andiyan rin po mga minamahal, ako rin po ay may insomnia. At talagang payat po yung katawan ko noon. Sobrang payat po mga minamahal. Dahil sa insomnia talagang alas 3 na, alas 4. Wala nang palabas sa TV. Ubus na yung pelikula. Wala na akong mapanood. Dilat pa yung mata ko mga minamahal. Talagang hirap pong matulog. Ngunit nang ako'y magsimulang maglingkod sa ating pinakamamalaping Jesus, ako'y laging dumadalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Andyan po talaga yung sa unad na lang na ating mga pastor. Praise God. Pinagaling po ang aking insomnia pong yan po mga minamahal. Praise the Lord. At, Hallelujah. ang pinakamataas ng pagpupuri, paglulahati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamalaping Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin natin pinakamamahal na Panginoon. God bless our beloved Brother Samuel Villaruz, sa inyo pong patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nagkaroon ng agam-agam, katanungan natin mga kapatid, sapagat ang payo sa kanya, mga minamahal ko ng ating beloved pastoral workers, nung siya po ay humingi ng payo doon sa kanyang peptic ulcer, ay mag-ayuno, mag-fasting. Amen? At alam naman po natin mga minamahal ko talagang in contrast. Talagang hindi po mga minamahal yun ang i-recommenda at i-advise ng doktor, mga minamahal ko. Pero napatunayan po natin mga minamahal ko that in this church, mga minamahal ko, our faith defies medical science. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang sabi ng man of God, mga minamahal ko, kapag tayo po may karamdaman, mag-ayuno, mag-overnight. Amen. Dumalong mga minamahal ko, hallelujah, ng 3 beses sa loob ng isang linggo. May 3 beses tayong pananambahan at magtapat sa pagbibigay. Mga minamahal ko, hallelujah. Yun ang payo, mga minamahal ko ng man of God. Ng ating pong sinunod ito, mga minamahal ko, na ano pat ang ating mga karamdaman, mga minamahal ko, na ang sabi nga ng mga ilang nagpapatotoo, wala ng pag-asa. Tinanggihan na ng mga doktor. Amen. For how many years nang naghahanap ng kalunasan ay hindi matagpuan. Pero sa isang iglap, mga minamahal ko, nung mapatungan ng kamay ng man of God, amen, ang lahat ng ating mga karamdaman, mga biglang pinawi, inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hallelujah. Bagat mga minamahal ko, hallelujah, ang Diyos na ating nasumpungan, mga minamahal ko, ay Diyos ng kagalingan. Amen? Is a God of healing, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Kristo. At daw na po mga minamahal ko sa huling magbabahagi ng kanyang pong pasasalamat. Narito na po ating beloved Sister Veronica Datuin.
At maganda na po ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang mataas na pagpupuri, paglulahati, pagdadakila, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang, praise the Lord. At ako rin po'y bumabati sa ating dearly beloved pastor, sa kanyang mga mahal na anak, ng magandang tanghali na po, praise the Lord. At ako rin po'y bumabati sa ating mga beloved preachers, beloved workers, sa ating beloved ordained preacher. Happy New Year po, praise the Lord. Papasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ipinagkaloob niya po sa akin upang sa aking pasalamatan. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po talagang year 1994 nga po nung masave po ako sa gawain ito dahil nga po pasok po ako sa hospital dahil nga po nagkaroon po ako ng sakit sa abdo na talagang 6 years po na nagpahirap sa akin. Grabe rin po aking problema sa aking beloved husband. Kaya po talagang nung napapakinggan ko nga po ito sa pamamagitan po ng Jesus Miracle Hour, ang sabi nating mahal na mga ngaral, sa pakikinig, pagpapalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. That's right. Hallelujah. Totoo po yan dahil isa po ako sa pinagpala ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo po, nung mga napapakinggan kong patotoo, sabi ko, subukan ko dyan. Pero pag gumaling ako, hindi na ako dadalo. Parang ganun lang po yung aking iniisip ng mga pagkakataong yun. Ngunit ang nakakapagtaka po, maaga pa lang po, nasa gawain na po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo po, nung October 9, 1994, tinanggap ko po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Alam niyo po, after baptism po yung aking karamdaman. Instant po yan, pinagaling na ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Yung aking mga problema, talagang nagkaroon po ako ng kapayapaan. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nga po nung kasagsagan po ng pandemic, talagang na-lockdown po kami sa gawain po natin sa Baguio City. Alam niyo po talagang sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Jesus, praise the Lord. Bagamat napakahirap po talagang lumbas ng mga pagkakataong yun. Ngunit sa pangunat panalangin po nating beloved Pastor Will Estrada Almeida, alam niyo po kung saan po yung gawain sa Rosales, sa Abatan, doon po kami, nakakarating po kami sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, praise the Lord. Alam niyo po, pag tinatanong po kami ng pulis, saan kayo pupunta? Ang sinasabi po ng aming beloved driver sa Jesus Miracle Crusade po, alam niyo po talagang pinapadaan po kami na walang hadlang. Talagang praise the Lord. Hallelujah. Napakamamahal na Jesus, praise the Lord. Dahil nga po nung mga time na yon, talagang napakahirap pong dumalo sa banal na gawain. Ngunit tanging ang gawain ng ating pinakamamahal na Jesus ang hindi po talaga huminto, praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Nais ko rin po pasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, yung aking mahal na bayaw, ilang araw po talagang masama po yung kanyang pakiramdam hanggang nag-CR po siya. Doon na po siya nawalan ng malay. Nung buksan po ng aking mahal na kapatid yung CR, talagang wala na po siyang malay. Bagamat hindi nga po save yung aking mahal na bayaw, aking mahal na kapatid, baguhan po siya nung mga pagkakataong yon. Dinala po sa Vice Hospital yung aking mahal na bayaw. Mga tanghali po yon, pinatawag po aking mahal na kapatid na ang sabi ng doktor, ihanda mo yung sarili mo dahil talagang wala na daw pong pag-asa aking mahal na bayaw dahil pagdating po doon talagang hindi na po siya nakakakilala. Bagsak na po yung internal organ niya. Talagang hindi na po niya nakilala aking mahal na kapatid kung ano-ano na lang po ang sinasabi niya. Ngunit sabi ko sa aking mahal na mga pamangkin ko po, aking mahal na kapatid, magpuri tayo, magtiwala tayo sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam mo po talagang napakadakila na ating pinakamamahal na Jesus. That's right, hallelujah.
binuhay po natin pinakamamahal na Panginoon sa aking bayaw. Talagang, sabi nga po kasi nga po, taga-Ipugaw po sila, talagang napaka-pilosopo po nila, talaga hindi po sila naniniwala sa gawain ito. Ngunit alam niyo po talaga yung picture po na aking mahal na bayaw, talagang kung saan-saan po nakarating yan. Ngunit sabi ko sa aking mahal na kapatid, bayaan mo sila, paniniwala nila yon. Basta tayo sa mahal na Panginoon, magtiwala tayo sa Kanya. Alam mo talagang within 1 week, sa pangunat panalangin ng ating dearly beloved pastor, pinagaling po siya na ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nga po, dati po talagang, hindi nga po karapat-dapat, adults choir po ako sa Dako ng Baguio, hindi mo po karapat-dapat. Alam niyo po, pagpatanggap talagang, hinahanap ko po yung mga baguhan para ilapit sa malapay noon. Patanggapin, alam niyo po, umiiyak po ako parati na sabi ko, malapay noon, sana isang araw, maligtas din yung aking mga mahal sa buhay. Sabi ko gano'n. Alam niyo po talagang ngayon po sa kabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, kasama ko na rin po sa paglilingkod ng aking mga mahal sa buhay. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Yung aking mahal na kapatid nga po, talagang ang hirap po siyang yayain. Dami ko pang dinadahilan. Ngunit alam niyo po nung pandemic, nagkaroon po siya ng karamdaman na hindi po masuri ng doktor. Ang sabi ko, dumalo ko sa banal na gawain, pabautismo ka. Alam niyo po talagang mga ilang weeks lang po sa pagdalo niya, pinagaling po siya na ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po yung aking mahal na pamangkin na nung pandemic din po yun, parang nagkaroon po siya ng nervyos. Tapos po talagang takot po siya. Mataas po ang kanyang cholesterol. Ngunit sa pagtanggap niya po sa ating pinakamamahal na Jesus, praise the Lord. Yan po, pinagaling din po siya na ating pinakamamahal na Jesus. Kahit papasalamat po ako sa pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala niya po sa amin. At pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nga po, simula nga po, nung nasave nga po ako sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus year 1994, lagi pong sinasabi na aking beloved husband, maghanap ka ng trabaho mo kasi walang maidudulot. Kasi nga po, pag dumalo po ako sa gawain, pagdating ko sa radio program, sa Bible study, kahabagan na po na ating pinakamamahal na Jesus, nakakasama po ako. Lagi niya po sinasabi, maghanap ka ng trabaho mo. Talagang, dahil nga po na-inlove po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, talagang nagtiwala po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na siya pa ang mag-provide na aming pangangailangan. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Alam niyo po, itong taon lang nga pong ito, last year po, may kakilala po, kapatiran po, nakapag-asawa po siya ng Pakistan, na may pwesto po sila sa Dako ng Baguio at saka dito sa Dagupan, sa Kamangaldan. Tapos po parang pabiro lang po na sabi ko pwedeng mag-extra. Ngunit sabi niya, sige ate, punta ka dito. Alam niyo po talagang nagtataka po yung aking mga kasamaan sa trabaho dahil, ate, bakit ang sahod mo ganito, mas mataas sa amin, ganyan, kung ano-ano. Tapos nakakadalo ka pa, umaalis ka pa ng maaga. Ngunit sabi ko talagang napakadakila ng mahal na Panginoon dahil pag binigay niyang para sa'yo, talagang para sa'yo. Kaya talagang right. napasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon dahil po yung sahod ko po, kahit po dumadalo ako ng 3 times a week, ganun pa rin po, mas mataas pa po. Talagang praise the Lord. Hallelujah. Ito pinakamamahal na Jesus, praise the Lord. At alam niyo po, nung hindi pa po ako naglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, umuupa lang po kami ng maliit na kwarto sa Dako ng Trinidad. Talagang napakahirap po ng aming buhay. Dahil nga po sakitin nga po ko, lasinggero rin po yung aking mahal na asawa, kaya talagang napakagulo po ng aming buhay. Ngunit nung naglingkod po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagtapat po ako sa pagbibigay. Alam niyo po, talagang napakadakila ng ating pinakamamahal na Jesus. Pinagkalooban niya po kami ng sariling bahay sa Dako ng Aurora Hill. Praise the Lord. Hallelujah. Ngunit ngayon sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus,
kami na rin po ang nagpapaupa. Praise the Lord. Kaya napakadakila na ating pinakamamahal na Jesus. At dito rin po, may ginamit din po ating pinakamamahal na Jesus para magkaroon po kami ng sariling tahanan po dito sa dako ng San Carlos City dahil taga rito nga po aking beloved husband. Kaya tuwing bakasyon po talagang nandito po kami. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Galak na galak po ako na makasama ko po kayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Jesus, sa physical, material, financial, lalo tigit ang pagpapalang espiritual, lahat po ng kapurihan, pasalamat, pagdadakila, tangi sa ating pinakamamahal na Jesus po naman, praise the Lord. Lakasan po natin ulit, mga minamahal ko, yung ating pong palakpak. Glory to Jesus. Hallelujah. God bless your ating beloved Sister Veronica Datuin sa pinagpalang patotoong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, ang ating Diyos, mga minamahal ko, na talagang walang imposible sa Kanya. Amen? With faith, nothing is impossible. Ang sabi nga, mga minamahal ko, ng banal na kasulatan. Ang ating mga kapatid, talagang grabing kahirapan ng kanilang buhay noon, mga minamahal ko. Dati silang umuupa, pero ngayon nabaliktad, sila na po ang nagpapaupa. Amen? Amen? Kaya naman mga minamahal ko, talagang challenge at talagang maging inspirasyon sa atin mga minamahal ko. Hallelujah. Kung paano mga minamahal kong ginawang paglilingkod ng ating mga kapatid. Hanggang doon sa pandemic mga minamahal ko, talagang naranasan nila mga minamahal ko na talagang masong doon sa mga napaka-istriktong mga nagmamando ng mga checkpoints noon. Kagaya rito sa San Carlos mga minamahal ko, na talagang ang mga kabataan, mga hanin ng mga kabataan, mga minamahal ko, naglalakad, pero mga minamahal ko, hindi po sila dinadampot. Amen? Alam po natin mga minamahal ko na talagang kapag natin pong nalabag yung protocol noon, amen, ang mga palatuntunan ng gobyerno, mga minamahal ko, dito sa COVID-19, mga maaari tayong makasuhan, maaari tayong makulong, mga minamahal ko, pero mga minamahal ko, hallelujah, ang taong, mga minamahal, ang Kristiyanong hinahakbang kanyang pananampalataya, nasa kanyang panig ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. At yan na po natatapos mga minamahal ko ang ating mga pinagpalang mga patuto sa ating mga beloved newcomers, sa ating mga visitors. Ay inaanyayahan po namin kayo na dumalo sa ating Friday overnight worship at mas marami pa pong testimonies ang inyo pong mapapakinggan at medyo limitado ang ating oras kapag Sunday, mga minamahal ko. Kaya sa darating na overnight, mga minamahal ko, mas marami pa pong mga patutuo ang inyo pong mapapakinggan. At this point in time, mga minamahal ko, ating samahan ang ating mga hanay na mga kabataan na napibilang sa ating mga awit. We see to it, mga minamahal ko, first day of the new year, mga minamahal ko, ating maramdaman. Amen? Ang napakatamis at balang na presensya na ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang we see to it na hindi tayo uwi sa ating mga tahanan na lugi. Amen? Alalahanin po natin mga minamahal ko. Hallelujah. Tayo po'y susuong sa panibagong hamon sa ating mga minamahal ko paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. We don't know what is in store for us, mga minamahal ko. Pero kung tayo po mga minamahal ko kakapit sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang ang sabi nga, we can never go wrong. Hindi tayo magkakamali, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. And now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
po sa bumubuo ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, kami rin po ay nagpapabot ng pagbati sa bawat isa ng Happy New Year po. Our Father,
Lift up your voices and sing and serve the Lord and give glory and praise to our King. Hallelujah. Lift up your voices. Praise Him. Hallelujah. We lift our voices, for He is the right and real God.
right beside me. You hear me every time I pray. And since I first began, you've been my dearest friend. I give you all the praise. I give you thanks this moment, and I will continually. For each day I live, the grace you give, and I'm blessed abundantly. I can't forget that moment where in my life you made such change. And since your spirit came, I'm nothing to say. I give you all the praise. I give you thanks this moment, and I will continually. For each day I live, the grace you give, and I'm blessed abundantly. I can't forget that moment where in my life you made such change. And since your spirit came, I'm nothing to say. I give you all the praise. Pasalamatan natin ang ating malabuyang Panginoon. Napakarami natin dapat ipagpasalamat sa ating Diyos. Ang sa mga sandaling ito, taglay natin ang kalusugan, kalangkasan, kanya ang buhay. Hallelujah, hiram natin sa ating napakabait. Pinagpapamatan ng Panginoon. Itaas natin ating mga kamay. Let us worship the Lord and give thanks. You're always right beside me. You hear me every time I pray. Yes! You've been my dearest. Hallelujah! Hallelujah! For each day I live, Panibago na naman ang gas! Panibagong taon yung nilalagdag sa aming mga buhay, hallelujah! Pinasagana mo kami ng lubusan!
Pinagpala mo kami naman. I give you all the praise. Maraming salamat sa iyo, mga anak. Hanggang sa ngayon, nandiyan sa iyong mga kamay, nandiyan sa iyong mga pagbuhay, nandiyan sa iyong kamay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Natin ang aming marugdog at ang susok sa puso. Pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pasalamatan natin siya. Ang Diyos ay mabait. Yes, Lord. Thank you so much, Lord Jesus, for the sweet of the Spirit. Maraming salamat po na Panginoon. Nagkapirin niyo ang kapagpala. Nagpahayag di ba na Panginoon? Hallelujah. Nagkapirin natin ang kanyang mga tabi. Na presensya sa ating kalagitan. Hindi namin kayang magantihan ang kagandahang loob. Ayaw masaganang pangunawa, pagpapatawad, paglilinis, paghuhugas sa aming mga pagkakamalit mga pagkakasala. Sa araw na ito, Mahal na Panginoon, panibagong pag-asa yung pinagkaloob sa amin, O Diyos. Maraming salamat, Mahal na Panginoon, sa iyong pangunawa. Maraming salamat sa iyong pagpapatawad. Maraming salamat sa lahat ng mga biyaya na aming tinatanggap sa nagdaang taon. Itong panibagong taon, Mahal na Panginoon, sa aming buhay. Sa hapong ito, Mahal na Panginoon, narito kami muli nagpapakumbaba. Humihingi ng kapatawaran, humingi ng awa, humingi ng paglilinis sa lahat ng aming nagawang mga kalikuan, mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami niyong kabanalang dugo na mga sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo lang mga anak sa huling awitin naming minamahal na mga awit. Pisan mo ipagpapatuloy sa amin yung napakatamis na presensya namin nadarama. Habang aming sinasaway sa pagkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor Will Disrad Almeida, ang lahat ng mga adlang kasautin of me in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Lord, I come to you. Let my heart be changed. Renew, knowing from the grace that I found.
know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Draw me to your side, and as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see you face to face, the knowledge of your love as you lead me. Lord, renew my mind as you will unfold in my life. In the living every day. Hallelujah, hallelujah, Thank you, Lord. Thank you so much for this. Be close, Lord, let your love surround me. Oh, bring me near, draw me to your side, and as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Hold me close, Lord, let your love surround me. Hallelujah. Bring me near, draw me to your side, and as I wait, I'll rise up like an eagle.
wait. I'll rise up like an eagle. Hallelujah. I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Be close, Lord, that your love surrounds me. Oh, bring me near, draw me to your side, and as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. And I will soar with you. Your spirit leads me on by the power